Once again, let's give the Lord our best clap offering this morning. Para kay Lord na palakpak. Hallelujah. Can you greet someone beside you? Sabi mo sa kanya, good morning. Good morning. Welcome to our February series entitled Hashtag Love Struck Symptoms of True Love. Sabi po natin, love -struck. love struck. Ano po bang ibig sabihin ng love struck na ito, mga kapatid? Sinabi po natin na ang love struck kasi, it means having, oh sige, next slide. Tingnan natin. By the way, ano po ba ang ibig sabihin ng love struck? Kapag sinabing love struck, ikaw ay tinamaan ng pag-ibig. Kumbaga, sabi ng iba, some, someone said na ikaw ay tinamaan ng, alam mo to yung pana ni Cupido. Sino na po sa atin dito, you was hit by love. Tinamaan ka ng pag-ibig. What happened nung tinamaan ka ng pagmamahal? Anong nangyari sa'yo? Sabi po ni Balagtas, o pag-ibig na makapangyarihan sa lahat, pag sa puso ni man, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Kung meron man pong unang tinamaan ng pag-ibig o napuspos ng pag-ibig, wala pong iba kundi ang Panginoon. Kaya lang ang tanong, what are the results of true love? What are the symptoms of true love? Pag tumayo ba ang balahibo mo, true love na? Pag pumintig ba ang puso mo, true love na? What does, does it mean by true love? So this morning, Maunawaan po natin ang tunay na pagmamahal ngayong umagang ito at napakagandang pundasyon nitong una natin pag-aaralan. Tignan natin kung paano muna nagmahal si Kristo sa atin. So right now, I want you to open your Bible with me in Mark chapter 1 verses 35 through 45. Mark chapter 1 verses 35 through 45. Verse 35: Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, went to the house, and went off, left the house, and went off to a solitary place where He prayed. Again, tignan niyo po maigito. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where He prayed. Verse 36, bakit kaya may solitary place dito? Verse 36, bakit siya nanalangin? Sabi sa verse 36, Simon and his companions went to look for him and they found him and explained, everyone is looking for you. Napansin niyo po, before your public life ni Jesus, before his public life, naging successful, naging successful muna yung kanyang private life. Your public life will never be successful without your private life. So your private life must be successful. Kailangan maging successful yung private life natin, nang sa gayon yung public life natin ay maging successful din. Kapag inuna mo yung public at yung private, yung mas malalim, yung ikaw talaga ay hinuli mo, maniwala ka kapatid. You will never become successful. You will never become victorious if your private life is nothing. Private life. So verse, everyone is looking for you. Verse 38 naman po, Jesus replied, Let us go somewhere else to the nearby villages so I can preach there also. That is why I have come. Verse 39. So he traveled throughout Galilee, preaching in their synagogues and driving out demons. 14. A man with leprosy, it on a ko Verse 14. A man with leprosy came to him, came to him and begged him. on his knees. If you are willing, you can make me clean. Pag naakita na po kayo ng leprosy, what is leprosy? Ketong. Mauunawaan niyo po itong nangyayaring ito. O mamaya, papaunawa ko po sa'yo anong leprosy. Okay? Kahit na sana wag kayong maduwal. A man with leprosy, verse 40, came to him and begged him on his knees. If you're willing, you can make me clean. Verse 40. Filled with compassion, Jesus reached out his hand and touched the man. I am willing. He said, Be clean. Verse 42. Immediately, the leprosy left him and was cured. Verse 43. Jesus sent him away at once with a strong warning. See that you don't tell this to anyone, but go, show yourselves to the priest, and offer the sacrifices that Moses commanded for your cleansing as a testimony to them. Verse 45 Instead, he went out and began to talk freely, spreading the news. As a result, Jesus could no longer enter a town openly. but stayed outside in lonely places. Yet the apostles still came to him from, yet the people still came to him from everywhere. So, sikat na sikat dito si Jesus. Verse 41, tignan niyo po maigi, no nakalagay diyan, filled with compassion. Yung filled with compassion po niya, ang ibig sabihin diyan, ito po yung love struck. Sabihin nga po ulit natin, love struck. Filled with compassion, love struck. Ang ibig sabihin po kasi niyan, having ng love struck, having a mental and physical symptoms associated with falling in love. Kapag ikaw ay na-in love, tinamaan ng pag-ibig, love struck ito. When you started to love, ang ibig sabihin niyo na love struck ka. Kapag ikaw ay nakaramdam, pambera, mahal ko na siya. Love struck. It means to be hit by love you are hit in your heart by the emotion of love filled with compassion. Before that, maunawaan nyo pong maigito in verse, maikita nyo yung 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 yaman netong filled with compassion na ito in verse 42. Or in verse, nakikita po natin ito yung sa verse 40, a man with leprosy, sabi doon, came to him, if you are willing, you can make me clean, filled with compassion. Jesus reached out His hand and touched the man. Love struck. Tonight, today, let me show you the love struck effect. Ano po ba ang epekto kapag ikaw ay napuno ng pag-ibig? If you were filled with compassion, what are the effects? What are the love struck effects? So the compassion of Jesus results three things in this passage. Again, the compassion of Jesus results three things in this passage or love struck produces three things. Sabihin po natin, three things. Love struck produces three things in this passage. Ano-ano po yun, mga kapatid? Who among you here right now are ready? Magsabi nga po ng amen yung mga ready. Amen. Number one. Ano po ba ang love struck? Ano po ba na po produce ng love struck? Ano po ba ang epekto kapag ang isang tao ay nagmahal? I'm just just talking about a romantic love, but lahat ng uri ng pag-ibig. Ano ba talaga ang nagiging resulta ng tunay na pag-ibig? What are the results? What are the symptoms of true love? Paano malalaman kung talagang mahal mo siya? How can you know what love is? Paano mo malalaman kung talagang nagmamahal ka? May epekto ito. Parang pag nasugat ka. If you got wounded, there must be blood. Or maybe, walang blood but may pain. Nanawaan po natin, the law of cause and effect. If there is an effect, there must be a cause. Kapag nagpapatunay ka, if you want to prove that God exists, ito yung traditional. This is the, the traditional way. Ang tawag po dito ay cosmological argument. If you want to prove that God exists, number one is the cause and effect argument. The cosmological argument. If there is an effect, there must be a cause. Man is the effect, or the earth, the universe is the effect, there must be A great cause. Ibig sabihin, may dahilan, kaya nagkaroon ng epekto. Naulaman po natin, dito naman makikita natin the symptoms of true love or the effect of true love. Ano po ba ang epekto ng tunay na nagmamahal? Number one, in verses 40 through 41. A man with leprosy came to him and begged him on his knees. If you are willing, you can make me clean filled with compassion, Jesus reached out His hand and touched the man. Sinabi niya dito kay Jesus, nagbeg siya. Pag sinabing beg, para itong namamalimus ka. Beg. This leprous woman, or this leper, came to Him like a beggar. begged on His knees. And He said, if you're willing, you can make me clean. Hindi agad sinabi dito ni Jesus Christ na I am willing nangyari po muna, filled with compassion, then sa kanya na sabi na, I am willing. What is the result of a true love? Ano po ba ang epekto ng pagmamahal? What is the effect of love struck? Number one is willingness. Say it with me, willingness. People can do anything in the name of love. If you're willing, you can make me clean. Sinabi dito, madumi ito, Yaki. Ew. But if you're willing, you can make me clean and Jesus said, "I am willing." Again, people can do anything in the name of love. Kaya mo, alam mo kaya mo'ng kantahin. Yung mga bagay na hindi mo kinakanta kapag ikaw ay nagmamahal. Kaya mong tumula, kahit hindi ka tumutula kapag ikaw ay nagmamahal. You can do anything. Listen to this. You can do anything out of this world, out of this world, when you are in love. Kaya mong lumakbay even uh, with, with a lot of miles. Kaya mong gawin yung mga bagay na hindi mo magagawa kasi ikaw ay nagmamahal. This is what happened to Jesus when He was filled with compassion. Filled with compassion, love struck. When Jesus was filled with compassion, He did an out of this world thing. Who among you here, mga kapatid, when, when you got in love, nakagawa ka ng mga out of this world thing. Yung mga bagay na hindi mo naman kayang gawin, nagagawa mo. Bumabiyahe ka sa dapat hindi mo biyahian. Haharapin mo ang mga aso hindi mo makausap pa mga magulang pero nagagawa mo yon out of this world things that out of this world you can do anything out of this world unusual things if you are in love filled with compassion Jesus did an out of this world thing verse 40 tignan niyo po let me show you yung verse 40 bakit nakagawa ng out of this world thing to Jesus why he did this Paano niya nagawa ito? What is the reason Be behind this out of this world thing? Verse 40, A man with leprosy came to him and begged him on his knees, If you're willing, you can make me clean. Bigyan ko po kayo ng background dito sa leprosy ito. Ano po ba ang leprosy? What is a leper? Ano po ba ang nakaakibat dito? When you read about the leprosy described in Leviticus chapter 13, You can see how the disease is a picture how this disease is a picture of sin leprosy is equal to sin Leviticus chapter 13 verse 3 and you can see in this passage mapapansin niyo po dito sa Leviticus that leprosy is deeper than the skin leprosy is deeper than the skin ang leprosy po ang ketong mas malalim pa yan kesa sa balat. Aabot yan hanggang buto, maniwala ka. Yan ang leprosy. Ganun din ang kasalanan. Sin is deeper than the skin. Napakalalim ng aabotan yan. So mapapansin niyo po, you can see in Leviticus chapter 13, kasabihin ko na lang mo, kwento ko. Sabi ko po kanina that leprosy is deeper than the skin. Leprosy spreads. Ang leprosy kumakal, kumakalat. Same with the same with sin. Ang kasalanan kumakalat. Sin also spreads. Sin affects people. Sin sin affects your family. Alam niyo po, uh, I am not just a feel good preacher. But I rather preach the truth of God's word kasi napaka-importante po na babago yung buhay ng tao. We need to be changed. Amen po ba? Kailangan makita ng tao ano ang epekto ng kasalanan. Dito po, uh, we are preaching sin not to put burden, but rather for us to know the effect so that we could change. Ang kasalanan kasi kapatid, it spreads. Buti sana, sa ginawa kong pagnanakaw, buti sana, sa nagawa kong panluloko, naunawahan po natin mga kapatid, yung panlulokong gagawin ko sa pamilya ko, sa ibang tao, ako lang ang maaapektuhan. But it will also affect my family. It also aff affects my future. It affects my relationship with the Lord and even it affects my eternity. Nakita po natin mga kapatid, it spreads, it defiles. Leviticus chapter 13, 44 to 46, it defiles, nagpapadumi pa ng buhay it isolates puro po sa Leviticus chapter 13 ito ina-isolate ka ng kasalanan napansin mo mga kapatid kapag tayo ay pambira bumagsak tayo you will isolate yourself i don't want to go to church because i'm not worthy i don't want to talk to people because i am not worthy sin will isolate you not just temporarily but also eternally. Sin isolates heaven from hell. It renders things fit only for the fire. Ito matindi. Sinusunog po ito. Lahat na naaapektuhan nito, sinusunog, nawawala. Alam niyo po mga kapatid, minsan, muntikan na akong hindi makapag-aral kasi po sinugal ko yung pag-aaral, yung pang-tuition ko. Sa kanila po dati, yung gamit ng leprous, yung leper, sinusunog yun. Kasi ay makakaapekto, nawawala. Limbawa, when I touch this thing, when I am a leper, they should put this to fire. They should burn this thing na kung saan hawakan ko. Di ka na akong di makapag-aral, kasi sinugal ko yung pera eh. Napansin niyo po mga kapatid, it will burn. Mawawala yung mga bagay-bagay na kung saan inaapektuhan nito. Listen to this church. Binibigyan ko lang po ng background kung gaano kagandang ginawa ni Lord dito. You cannot touch a leper, especially at that time. Why? Because of course, you might be contaminated. Mahahawa ka. Pwede kang mahawa. Or pwede kang mahawa. But more than that, you will be ceremonially unclean. If you will touch a leper. Meaning, you cannot do your spiritual duty when you touch a leper. So touching a leper will make you spiritually, socially and morally defiled. Tatamaan ah, tayo dito hindi lang ma'am physically kundi spiritually din parurumihin tayo nito netong netong ketong na ito. Thus, listen to this. When Jesus touched the leper, etong taong may ketong definitely nung hinawakan niya yon, lahat ng tao people back then are not touching a leprous man, a leper. But Jesus touched the man. He did an out of this world thing. He did an unusual thing, an ordin, an extraordinary thing. Kakaiba yung ginawa ng Panginoon. Dati po, ang mga relihiyosong tao, kapag nakakita ng mga makasalanan, when they see a, an adulterous person sa church, a gay, mga les, mo, mga lesbian, pag nakakita yan, tataasan ng kilay, pa church church pa to, punta-punta pa ng church to. Parang sinasabi nila, hey men, ikaw bakla ka, wag pupunta dito sa church ah. Yun yung mga reliyosong tao. Yun yung mga pangkaraniwan ginagawa ng tao. Ikaw, palamura ka, wag pupunta sa church. Ik ikaw, tatay, ah, lasinggero ka, wag pupunta ng church. Naya, ikaw, putak ka ng putak ka, nakakahiya ka sa church, ah. Nagang pupunta. Yun, mga kapatid, natural na ugali ng mga tao. But if you are filled with, with compassion like Jesus, you will welcome these people. Because you know that the church is the spiritual hospital of spiritually ill people. Ginawa ito ng Panginoong Jesus because He is willing. Sabi niya, I am willing to accept you. I am willing to touch you because I love you. Ayun po ang love struck, mga kapatid. Come on, palapakan natin si Lord. Compassion will result willingness. Sinabi niya, I am willing. The reason why a lot of churches are not growing because they don't have a heart like Jesus. They don't accept people. They don't touch people. They don't communicate to to sinners. They don't communicate to this spiritually defiled people. Kaya hindi sila lumalago. I don't care if we will be judged by people by the world. But I just want to copy what Jesus did. Ano ba ang ginawa ng Panginoon? Kokopyahin ko yun. Husgahan na ako ng mundo. Wala akong pakialam. alam Naunawaan po natin, mga kapatid. Husgahan na tayo ng mundo. Pero kapag ginawa mo ang ginawa ni Jesus Christ, kapatid, maniwala ka. He will be pleased. Kasi ginagaya natin siya. Church, remember this. Nakalagay po dito sa passage na ito, Again, in verse 14. A man with leprosy came to him and begged him on his knees. If you are willing, you can make me clean. Nakita niyo na po yung leprosy? Sabi niya, siguro kapag nakakita ka na, hindi ko na nilagay dyan eh. Tanda pala, nilagay ko yung drawing, kaya lang, baka madual tayo eh. Yung, alam mo yun, yung matinding leprosy, namumuti na yan. Yung tenga niya, natatanggal na. Yung kita na yung buto niyan. Tapos may mga ganun-ganun, tumutulo-tulo. Ganun po yun, mga kapatid. Kaya hirap na hirap na siya. Sa paglapit niya, sabi niya, a man with leprosy came to him. Biruin mo yung iba dito, tatakbo. Ano ba yun? If you are not filled with compassion, if you are not love struck, tatakbuhan mo tong mga taong ito. Naanawaan po natin, ah, makasalanan, ah, pamirang babaero, lalakero, takbo. Ang <laughs> mga magpasinin yan, sunugin yan. Naanawaan po natin, padala na agad sa impyerno yan. Adik yan, dal dalero yan. Padala na agad sa impyerno yan. Hindi gano'n na nangyari came to Him and begged on His knees, if you are willing, you can make me clean. Filled with compassion, Jesus reached out His hand and touched the man. Pero yeah, pati pwede mo sabihin, Jesus' name be healed. Hindi. Pwede mo, He can pray for him. Listen to this. Kaya po bang gumaling ng tao ng word lang ni Jesus Christ? Jesus can pray for that person without touching him, right? Praying just by the word, just say the word, sabing and hey, my child will be healed. He can just say the word that that, that leper can be healed. Pero hindi ang ginawa ni Lord. He touched, ah. <laughs> he touched the man. ipinaramdam ni Jesus, anak, hindi ako nandidiri sa'yo. Mahal kita, I love you. I wanna touch you. Iba yun, kapatid. Maybe I believe that Jesus is the first person who embraced this, who touched this, who touched this man. Who touched this defiled man. Matagal walang humahawak sa kanya. Believe me, kung matagal nang walang pumapansin sa'yo, Matagal nang wala nagmamahal sa'yo. Matagal na maraming humuhusga sa'yo. And nobody touched you. Nobody loved you. Believe me, Jesus can touch you right now. Jesus loves you so much. Come on, palakpakan natin si Lord. <laughs> Filled with compassion, Jesus reached out His hand and touched the man. I am willing. Remember that unwillingness is the result of lack of compassion. unwillingness is the result of lack of compassion a lot of people because they are the reason why they are unwilling because they are not compassionate about it because they are not compassionate if you're not compassionate without of your family believe me you will never love them mahal if you're not compassionate with your with your studies believe me you will never be willing to do it If you are not filled with compassion hindi ka papasok hindi ka mag-aaral maigi because you do not love it. Kailangan mahalin mo ang isang bagay kapatid para pagtiisan mo siya at pagtiyagaan mo siya. Malalaman mo hindi mo talaga mahal. Kapag walang willingness, you will never know. You will you will surely know kapatid that you never love that thing. If you are not willing, So, kaya paka-importante, resulta ang willingness ng compassion. Kapag mahal mo ang isang bagay, willing kang gawin ang mga bagay na ito. Gagawin mo ito nang walang mga excuses. Remember this, church, that you can do an unusual thing that glorifies God if you are filled with compassion. You can do an unusual thing. Going to church is unusual to me. But when, when I came to know the Lord, mga kapatid, gaya kong siyang gawin. I believe the people will laugh at me. They will judge me. They will criticize me when I go to church. But because I love Jesus, and I love His church, I will go to church. Even though people will judge me, even though my family, even though my, my friends will criticize me, I can still go to church. I will still go to church because I love what I'm doing. Importante, kapatid, ang compassion. So if you think that you are not worthy because of your sin if you think that you are not worthy because of your guilt because of your past remember god is willing to reach out and touch your life sabi okay. ni jesus dito filled with compassion jesus reached out his hand and touched the man again if you feel that you are not worthy because of your sin guilt or past believe me jesus said i'm willing I'm willing to change you. I am willing to accept you. I am willing to heal you. Today, my friends, let me tell you that Jesus is willing. More than willing. Kung willing ka, mas willing si Lord. Sabihin po natin, willing. willing. Jesus is willing. Ito po ang epekto, kapatid, kapag ikaw ay tinamaan ng paghibig. Willingness. Pag mahal mo ang isang bagay, gagawin mo siya. You must be willing. The reason why people, the reason why a lot of people are not willing because they are not compassionate about it. The reason why a lot of people are not studying because they are not compassionate about it. The reason why the, the reason why, the people why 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 they are not going because they are not compassionate about it. Bakit hindi ka pumupunta? Bakit hindi mo ginagawa ito? Bakit hindi ka naman compassionate doon? Kasi kapag compassionate ka o pag-ibig na makapangyarihan sa puso ni naman. Pag pumasok sa puso niya naman sabi gano'n, hahamakin ang lahat. Masunod, gagawin mo ang lahat eh. May willingness ka. Kapag ikaw ay mahal, nagmamahal, kapag mahal mo, ginagawa mo, gagawin mo. Pangalawang epekto, kapatid. Nang na Tignan niyo po, again, verse 40. A man with leprosy came to him again and begged him on his knees, If you are willing, you can make me clean. 41. Filled with compassion, Jesus reached out His hand and touched the man. I am willing, He said, be clean. Say it with me, be clean. Be clean. Ano po ang epekto nito, mga kapatid, ng tunay na nagmamahal? Number one, ano po? Willingness. Number two is wellness. Sabihin po natin, wellness. Sabi dito, be clean. So the compassion of Jesus results wellness. Be clean. Remember that compassion is the key to restoration. Maraming na restore kasi may naging compassionate. The reason I was restored because someone is so compassionate about me. The reason ang isang ang isang cellphone ay nare kasi may manggagawa na compassionate dun sa cellphone na yon. Kapag may nasirang bagay, pwedeng ma-restore ang bagay na yan. Kahit na luma pa, kahit sira-sira pa yan, kapag ang isang tao ay compassionate doon. Pero pag wala na akong pakialam yan, sa anumang bagay na yan, hindi ko i-re-restore yan. Bakit? Wala, hindi ko na yun eh. Pero kahit na gaano ka luma, kahit na gaano ka sama, napansin niyo po yung nagre-restore ng mga bagay-bagay na luma na? Nare-restore because somebody is compassionate about it. Again, church, Compassion is the key to restoration. If you want someone to be restored, be compassionate. If you want to restore your family, bring back the compassion. If you want to restore your life, compassion. Mali mo rin buhay mo, kapatid. If you want to restore something, you need compassion. Compassion kailangan ilalagay yung compassion na ito. Sabi dito, filled with compassion, Jesus reached out His hand and touched a man. I am willing, He said, be clean. And in verse 42, immediately, the leprosy left him and he was cured. Mapatid ang pagmamahal ni Jesus nagre ng kalinisan at kagalingan. Ang pagmamahal ni Lord it results cleanliness and even godliness. Filled with compassion, Jesus reached out his hand and touched the man. I am willing, he said. Sa makatuwid ang pagmamahal ay naglilinis at hindi nagdudumi. Listen to this church. Ang pagmamahal naglilinis at hindi nagdudumi. Listen, don't throw dirt to someone you love. Because love, true love, brings wellness. Don't throw dirt to someone you love. Sabi mo, mahal mo nanay na, mo. Bakit binabato mo siya ng dumi? Nanay ko, lang ko yung tan-tao yan. Hala ko, mahal mo asawa mo. Bakit chini mo? Hala natin. Hala mo, mahal mo. Hala ko, mahal mo yung best friend mo. Bakit kanyang ginagawa mo. Kala ko mahal mo sarili mo. Bakit sinisira mo buhay mo? No, no, mahal po natin mga kapatid. Don't throw dirt to someone you love. Huwag mong dinudumihan yung mga bagay na mahal mo. Alam niyo po, nung unang bili ko na itong cellphone na to, kahit konting laway, ayaw ko malagyan eh. Kasi mahal ko siya eh. May mga gamit kang bago, ayaw mo madumihan eh. Nung una kang bili ng kotse, ayaw ko nadudumihan. Kung maaari ang gusto ko, palipa rin ng konti eh. Yung, um, alam mo to, lul, naka, ano, naka lumulutang. Eh, alam ko, gulong talaga yung kailangan umano sa lupa eh. No, po natin, kapag mahal mo, ayaw mo nadudumihan. This is the principle here. Because love cleanses. And true love will cleanse. Must cleanse. Again, Don't throw dirty things to someone you love. To something you love. Kasi mahal yun. Kasi mahal mo. Naunawaan po natin mga kapatid. Now the question is, what is the area of your life that you want to be cleansed? Anong parte ng buhay mo ang gusto mong luminis? What is the area of your life that you want to be healed? And in verse 42, It says, immediately, the leprosy, something that annoys him, something na kung saan nagpapahirap sa kanya, nagbibigay ng kahihiyan sa kanya, leprosy. Mahirap kumamay ang lepros na tao. Pag kamay mo, wala ng kamay yun. Nalulusaw yung kamay. Ay, ano nangyari? Hindi mo magawa. Leprosy. Kasalanan, ito yung mga bagay na nakakahiya na ginagawa natin? What is the area in your life na gusto mong iwan ka? O kaya maayos, kapatid? Leprosy. Ito ay nagpapahirap at nagbibigay ng kahihiyan. But when Jesus was filled with compassion, verse 42 said, immediately, ang hilig ni Mark, eto, bigyan ko po kayo ng konting glimpse sa book of Mark. Ibang klase ang atake ni Mark. Si Mark mahilig sa immediately. <laughs> Gusto niya, trabaho agad eh. Ito yung Book of Mark. Immediately, immediately. Si Book of Mark lang ang meron ganito. Madalas. Immediately, the leprosy left him and was cured. The Book of Mark is portraying Jesus as the action man. <laughs> Kaya laging may immediately. Kapatid, listen to this. Ang pag-ibig ni Jesus ang susi upang iwan ka ng kahirapan at kahihiyan. Pag-ibig lang ang susi ng lahat. Are you willing to be touched by God today? Believe me, it will result wellness. Pastor, I'm not feeling well today physically. Be touched by God's love today. Pastor, I'm not feeling well. Hasaktan na ko, Pastor. Believe me, the love of God brings wellness. Immediately, the leprosy left him and was cured. Sino po sa inyo broken hearted today? Who among you here are broken hearted? Don't let other people heal you because they cannot heal you totally. Let Jesus touch you and heal you so that you can be cured. Jesus is the key, is the antidote to broken heartedness. Sino po mga broken hearted dito? Si Jesus kasi muna. Kung gusto mong mag-move on, let Jesus touch your life. Kung gusto mo ka batit na gumaling, maging maayos let Jesus touch your life. Pag-ibig ni Jesus ang susi again upang iwan ka ng kahirapan at kahihiyan. Now, if you feel that you are full of dirt right now. If you are full of uncleanliness right now, if you are unclean right now, whether you're the reason or others, iba man o oh, ikaw nan ang dahilan ng pagkadumi mo o oh, ibang tao, believe me. that the love of Jesus is the best dirt cleanser again the love of Jesus if you feel full of dirt right now believe me that the love of Jesus is the best dirt cleanser his love is the best stain remover Jesus said i am willing be clean come on if you believe if you know that you are full of stain right now believe me that Jesus is the best stain remover kaya niyang tanggalin yan because of His love. What are the effects of being filled with compassion, of love struck? Ano po yung epekto nito? Number one, ano po? Willingness. Number two? Yes. Wellness. And then lastly, verse 44. See that you don't tell this to anyone, but go, show yourselves to the priest, and offer the sacrifices that Moses commanded for your cleansing as a testimony to them remember that this leper was not just only that was not only healed physically but also socially kasi pag magaling ka na you can socialize now to people apektado din yung social life niya gumaling din siya spiritually ang daming gumaling sa buhay niya. Ang daming area ang gumaling sa buhay niya. So the love of Jesus results number one, willingness. Number two is wellness. And then number three is wholeness. Say it with me. Wholeness. Hampira. Sinabi siguro ng leper na ito, Jesus, you complete me. Kinumpleto mo ako. Come on, palakpakan po natin ang Panginoon. Good. Kailan ako nakabalik sa church? Dumami diba, na ulit ang kaibigan ko. Natanggal na guilt ko. You complete me, Lord. If you feel broken right now, believe me, Jesus can complete you. Yung sinabi po dito, show yourselves to the priest and offer the sacrifices that Moses commanded for your cleansing. Kasi kinakailangan magkaroon ng testimony. Later Jewish laws also insisted that the leper be checked by a local priest before siya pumasok sa temple he must be checked by a local priest before going to the temple. At ang gagawin nito pag siya gumaling na may mga offering siyang gagawin sinabi ko po sa inyo 22 na offering sa Israel. Kapag sila nakaranas ng healing hindi Tyson offering ang binibigay nila may panibagong offering sila binibigay thanksgiving offering nila kay Lord John. Kaya magandang practice natin yun, mga kapatid nakalagay doon Thanksgiving offering, gumaling ako sa tuberculosis, gumaling ako sa cancer, muntik akong sagasaan kanina para tantanan ka ng mga sumpang yan. Yung may biglang umabagsak na, alam mo yun, aeroplano sa ulo mo, kung ano, mara matanggal ng mga sumpang yan, offering ka kasi eh. Ganun yung ginagawa nila before sila humaharap pa sa salamat nila, may offering silang ginagawa. Dito, this is a sign of wholeness para sa kanila. Go to the priest, nang sa gayon mapalaya ka. And then yung priest, yung leader ang magsasabi na malaya na itong taong ito. Huwag nyo na siyang pandirian. Kasi pinagaling na siya. Magaling na ang taong ito. Again, kapatid, anyone who never trusted Jesus is spiritually worse shape than this man was. Kapag wala kang Jesus sa buhay, alam mo lahat ng area ng buhay natin basag-basag. Hindi tayo kompleto, Kulang, kulang. Napansin po natin mga kapatid, sinabi ko nga po kanina. Na yung maybe si Jesus ang unang-unang humawak sa taong ito. Siya ang nagbigay ng kabuuan sa taong ito. Hindi siya nakaranas matagal sa he never felt love, he never experienced true love, but Jesus is the first man who touched him. He is the first person who gave value to his life. Therefore, ang tunay na pag-ibig bumubuo ng buhay at pagkatao again. Malalaman mong tunay na pag-ibig yan kasi bubuo ng buhay yan ng pagkatao. Malalaman mong tunay na pag-ibig yang ginagawa mo kapag nabubuo ang buhay mo at pagkatao mo. Pero pag sinisira ang buong buhay mo at pagkatao mo, hindi true love yan kapatid, maniwala ka palpitation lang yan, nararamdaman mo. Infatuation lang yan, nararamdaman mo. Sinisira buhay mo, tapos sasabi mo, true love. Hindi mga kapatid. Believe me, the love of Jesus can make you whole. Paayos ka muna kay Lord. If you're hurting right now, the antidote is not others, but Jesus. Because hurting people, hurt people. Sasakit ka lang ulit ng ibang tao. First, give your life to Jesus. Let Jesus fix your life. Let Jesus make you whole first. And then, believe me, love God first. Then, you can love other people. Kasi minahal mo na ang Panginoon. Listen to this, Church. Mahirap po ang kulang-kulang o basag-basag na buhay. Nakaranas na po kayo ng basag yung buhay. Nakakita na po kayo ng, sorry ah, kulang-kulang. Tignan mo yung katabi mo. Yan ang, yan ang hindi kulang-kulang. Yan. Pinakita ko lang yung maayos para alam nyo yung hindi maayos. Okay? Ba't <laughs> parang hindi kayo naniniwala? <laughs> Pinakita ko lang yung maayos. Parang sa gayon, pag tingin nyo sa hindi maayos, ma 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 diditik nyo na agad yung hindi maayos, okay? Mahirap po kasi ang kulang-kulang sa kabasag-basag. Lalo na kulang-kulang na buhay sa kabasag-basag na buhay. It's like a puzzle. Kapag ang isang puzzle kulang ng isang piece, nakakalito, nakakahilo. So broken hearts, broken lives ay nakakalito. Nakakahilo. Ang gusto mo sa buhay. Gusto mo mangyari. Ano ba talaga? Napapansin mo kabatid? Kasi kulang-kulang sa kabasag-basag. If you're broken, if you miss something in your life, believe me, people will never understand you. And even God can never, and even you yourself can never understand you. Hindi mo maintindihan ang sarili mo, kapatid. Kasi kulang-kulang sa kalito. Nakakita na kayo ng puzzle, kulang. Ano ba to? Ano ba to? Ba't ganyan? Alam mo agad pag kulang. But remember this church, Jesus can restore the missing piece in your life. Jesus can make you whole. He can find the missing piece that you cannot be found. Kayang hanapin ni Lord yung mga bagay na hindi mo nakikita sa yung buhay. Yes, He can make you whole. Therefore, true love completes ang tunay nagmamahal, ang tunay na pag-ibig, kumukompleto, bumubuo. True love completes, not competes. kamay wag ka may pag sa asawa mo. Hindi kayo magkalaban. Kamay ka may sa kapatid mo, sa nanay mo. Hindi kayo magkaaway. Don't compete with the one you love. Rather, complete him. Complete her. Ikaw yung pumuno sa mga bagay na wala siya. Kasi hindi ka marunong mag-I love you, di ikaw ang mag-I love you para mabuo. Kasi hindi ka concerned, di ikaw ang maging concerned muna para bumuo. True love completes. Kumu-kompleto. Eh, pangit-pangit naman ang church na to, ang liit-liit naman ng TV, ikaw ang bumuo. Lagyan mo ng malaki. Because you love your church. Kunawaan po natin, mga kapatid, ang baho-baho naman ng taong ito, bilan mo ng pampaamoy na mabango. Instead na maasar ka, instead that you get mad and be annoyed at that person, give something that make him whole. Make like something, kapatid na kung saan, bubuo sa kanyang buhay. Because true love completes and not competes. True love completes and maniwala ka kapatid. Ang true love nagko-kompleto. It it will never complicate. Kumu-kompleto ito at hindi nagko-complicate. True love completes and not complicates. Ang tunay na pag-ibig di komplikado mga bagay-bagay. Simplihan mo kapatid. Kaya hindi kayo magkaintindihan eh, kung ano-anong ginagawa. eh. kaming komplikado. Halid Madaling, madaling mag-break kapag komplikado. Napansin mo, kapatid, ang daling iwan. It is easy to live something that is so complicated. Kaya nga, relationship na complicated, ang daling iwan, ang daling burahin. Simplihan mo, kapatid. Make it simple. Keep it simple. Saints. <laughs> Sabi mo, keep it simple. Sabi sa katabi mo, keep it simple. Huwag ginagawang komplikado. Huwag ginagawang komplikado para madali. Madali magkaunawaan. Naunawaan po natin, ma my friend, si Jesus po ang bubuo ng buhay mo. Jesus can complete you. Wala pong ibang kukompleto ng buhay natin, kundi si Lord. Back then, I thought that vices can complete my life. Akala ko ang, tu ang magkukompleto ng tunay kung pagkalalaki ay alak. And I found out, hindi pala hindi pala gin ang kukompleto ng buhay ko. Hindi pala Henebra San Miguel. I thought that Henebra San Miguel will never complete my life. I realized that the world will never complete my life. And I found when I found Jesus, I knew that Jesus is the one who can complete me. Si Jesus lang pala ang kukompleto ng buhay ko. Wala nang iba. Believe me, kahit, anong, kahit na anong isaksak mo sa pusong ito, pag wala si Jesus, sira pa rin ang buhay natin. He can make you whole. So according to this passage, the compassion of Jesus results three things. Or love struck produces three things. What are these three things? Ano po yung tatlong bagay na ito? Number one is? Willingness. Number two is? Wellness. And then number three is? Wholeness. Believe me, He is willing. He loves you so much. Kapag ikaw ay nagmamahal, magagawa mo to. But believe me, kung hindi mo kayang gawin, let Jesus Christ love you first. Let God loves you first before anything, before anyone else. Pag naranasan mo ito, madali mong ibigay ang tunay na pagmamahal. Dahil mahal ka ni Lord, kakayanin mo rin magmahal ng ibang tao. Come on, let's give God the best love offering today. Praise the Lord. Tayo po lahat ay tumayo, I bet everyone to please stand in the presence of God. Again, let me remind you, verses 40 to 41. Listen to this very carefully. A man with leprosy came to him. Itong taong ito na punong -puno ng kadumihan lumapit sa kanya. Verse 40. Pakiplash. Verse 40. A man with leprosy came to him and begged him on his knees. Sabi ng babae ng, ng, ng taong ito, If you are willing, you can make me clean. And in verse 41, Filled with compassion, Jesus reached out His hand and touched the man. I am willing, He said, be clean. Immediately, the leprosy left him and he was cured. This is a clear message. Listen to this. Napakalinaw po nito, mga kapatid, that a dirty, sinful person can come closer to God. A dirty, sinful person can come closer to God. Jesus is the King. Remember this church, friends, that Jesus is still in the business of reaching out and touching lives today. Jesus reached out His hand and touched the man. Kung sinasabi mo ngayon, Pastor, ako itong katulad ng leprosy na ito, ng leper na ito, dami kong pong kahihiyan, dami kong bagay na hindi magawa. I'm full of dirt. I am ashamed of the things I've done. But remember this church. Jesus is still in the business today because he's the same yesterday, today, and forever. He's still in the business of reaching out and touching lives today. What do you want God to touch in your life today? Ano kapatid ang gusto mong itouch ng Panginoon sa buhay mo ngayon? Do you have a messed life? Messy yung buhay. Kulo. Pastor, kulo ng buhay ko. Ano yung gusto mong itouch ni Lord ngayon kapatid? Do you have disease right now? May karamdaman ka ba ngayon na gusto mong itouch ka ni Lord? Or maybe do you have a broken heart today that you want God to touch? Or maybe you have a broken life. Sabi mo, may kulang eh. There's something missing in my life. Or maybe you have a defiled spirit, a defiled soul. Believe me, Jesus can make you whole. Jesus can make you whole. I remember, church, yung sinabi po ni Augustine, a great theologian, and even si Blaise Pascal, they said that, there is a God-shaped vacuum In every human heart that only God can fill. There is a God-shaped vacuum. May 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 ano daw kapatid eh may meron daw vacuum sa pusong ito. Sa puso at sa buhay ng mga tao na tanging ang Diyos lamang ang makakapuno nito wala nang iba. Naka-experience na po ba kayo mga kapatid na kung saan sinasabi mo kulang ang buhay mo? I've experienced that in my life. Naakala ko, itong taong ito, itong mga taong ito, or maybe these things can make my life whole, can complete me. I tried vices. I tried the world. I tried almost everything just to complete my life. Yun ang isinaksak ko sa pusong ito. Kahit mahirap ang buhay, ipinipilit mo na magkaroon ka nito. Kala ko yun yung makapagbibigay ng, alam mo, yun yung mga bagay sa buhay I thought that these things can complete my life. I thought that these people will complete my life. I thought that this group can complete my life. This is this is the reason kung bakit ako bumuo ng mga grupo, kung bakit ako sum sumali sa mga malalaking fraternities ng panahon na yon. Kasi may mga taong nagbubuli sa akin. I thought that I am weak. And I found And I tried to find, find a solution at that time. Hanap ako ng solution. I thought the solution are people. I thought that the solution are my friends. I thought that the solution are vices. I thought that the solution is money. And I was wrong. My heart is still broken. They are right. There is a God-shaped vacuum In every human heart that only God can feel. And when I found out Jesus, I was made whole. He's the missing piece that can make you whole. Maniwala ka kapatid. Try mo lahat ng bagay pag wala si Jesus. Kulang-kulang pa rin ang buhay natin. You need Jesus in your life. You need Jesus.